What's up guys, so for today's video I'm going to teach you how to make a simple intro for your YouTube videos using KINEMASTER for free. Yes, you heard it right, that's for free. So let's start and let's go! Alright, so paano ba gumawa ng simpleng intro gamit ang KINEMASTER? KINEMASTER o KINEMASTER yung, ewan ko kung ano yung tamang pronunciation. Ito ang napaka-importante guys. Napaka-importante ang magandang intro para makahakot kayo ng mga subscribers nyo. Alright, so kailangan maging creative kayo. Kahit simpleng video lang para lang represent yung channel mo. Kumbaga, ito yung magiging brand or brand name mo sa YouTube. So, madali lang naman siyang i-navigate yung KINEMASTER. So, yun din lang naman ang ginamit ko nung napanood nyo yung intro ko. Yun at yun din ang ituturo ko sa inyo sa video. Dito guys, ang kailangan nyo lang ay cellphone nyo, yun lang. Madadownload mo yan sa Play Store, App Store, kahit sa Google, i-type mo lang KINEMASTER or KINEMASTER, lalabas na siya and click it and download it and you're good to go. Alright guys, start tayo since na-download ka na ang KINEMASTER and ayan, play nyo lang yung may plus sign, create project and make sure na 16:9 ang pipiliin nyo guys pang YouTube. Ayan. Wait lang tayo. So, since gagawa tayo ng YouTube intro na simple lang, so ipapakita ko sa inyo guys yung ginawa ko. And then, later on, iisa-isahin kong i-demo kung paano ko siya ginawa. And sana makakuha kayo ng idea kung paano nyo gagawin ang YouTube intro ninyo. Right, ito guys. Ito yung ginawa ko. Ayan guys. So, nilagyan ko lang ng animation yung wakindoken, yan na pangalan ko. And then nilagyan ko ng icons ng Facebook, Instagram, Twitter, at YouTube. Then nilagyan ko din ng animation. Alright, yan lang. Ganyan lang kasimple. Alright, so ituturo ko sa inyo kung paano ko siya ginawa. Alright, so dapat mayroon na kayong picture or logo para sa inyong YouTube intro. And then, select nyo lang siya guys. Ito. Ayan. So pag play nyo yan guys, gagalaw yung picture. Eh, ang gusto ko, steady lang yung picture ko sa gitna. So, ang gagawin nyo lang is, click nyo yung picture, punta kayo sa may cropping, and click nyo lang yung equal sign. Ayan. Ayan, guys. Alright, ayan. So, naka-steady na siya. And next na gagawin natin is lalagyan ko siya ng pangalan ko. Ako nga po pala si Wakindo Kenya. Baguhan lang sa YouTube guys. So please subscribe to my channel and pakiclick na rin po yung bell icon para updated kayo sa aking mga videos in the future. Alright, so lagyan na natin ng pangalan ko. Click layer or top layer and then text. Then, enter pangalan ko, Wakindokenya. Ayan. So, gusto kong malalaking letter, all caps lock. So, Wakindokenya. Okay. Ayan na guys. So, gusto ko siyang maging black since black and white yung ayan, pwede nyo siyang lagyan ng animation. So before animation, gusto ko lang matanggal yung shadow niya.
Ito. Yan, shadow. Kung gusto nyo namang lagyan ng mga shadow guys, ito yung mga tools na pwede nyo gamitin. Since ayoko, ganyan lang siya guys. And maglalagay ako ng space para mag-fit siya sa logo. Ayan. Ilalagay ko siya dyan. Since kulang pa. Ayan. Kulang pa siya ng space. Trial and error. Ayan guys. Wakindot Kenya. Yan. So next na gagawin natin is lalagyan natin siya ng animation. So this one, yan. Yan guys yung mga pagpipilian yung mga animation sa text. So ang napili ko is converge. Like that. So play natin. Yan. So next na gagawin natin guys is maglalagay tayo ng mga icon. Icon sa pangalan. So pag tapos ng animation ng name, yan, dyan ko ilalagay yung mga icons ng Facebook, Instagram, Twitter at yung YouTube. So ang click lang natin yung layer ulit, image, and then since na-download ko na lahat guys, so kailangan nyo i-download yung mga transparent na logo. Makaka-download kayo guys sa YouTube. Sa may Google. Ayan, papalitin ko lang siya. Gusto ko nasa baba ng pangalan ko. Kasi pwede nyo kasi makita yung mga accounts ko. Wakindo Kenya po lahat. Sa Facebook, Instagram, at Twitter. Yan, ipantay lang po natin sa length ng 5 seconds. Hanggang matapos yung ayan na siya guys. So, add natin si Instagram. Ayan. Palitin lang din natin siya. Ipantay natin dito. And later on, lalagyan natin siya ng animation. Pwede na. And then, add layer ulit. Ang maganda dito sa KINEMASTER guys, pwede kayong maglagay ng ilang layers. Ayan. Sunod natin si Twitter. Ito guys, hindi siya transparent, pero ang pwede nyong gawin, pwede nyo siyang i-crop. Punta lang kayo sa cropping. And then, shape. Click nyo yung square. And then, crop nyo na. Para hindi siya hindi sapal or hindi matakpan yung katabing logos. Ayan guys. Then, palitin natin ulit. Pantay natin sa mga logo na nauna. Ayan guys. Then, lastly, take another layer. Make sure ipantay nyo muna dito sa umpisa. Ayan. And then, tap mo yung layer. Image ulit. And yung sa logo ni YouTube. Ayun. So, gusto ko siyang ilagay dito. Pantay lang natin siya. Ayan. Play. Ayan. Then, next na gagawin natin guys is lalagyan natin sila ng mga animation. So, ang gagawin ko lang, gusto ko lang ipakita sa inyo yung mga animation na pwede nyong ilagay. Yan. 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 So, nakita nyo guys, yan ang ginamit ko. So, spin. Ilalagay ko yung in animation sa lahat ng
icon, Facebook, Instagram, at Twitter. So, iba yung kay YouTube, Instagram, yan, and then Facebook. Alright, and si YouTube naman, ang gagawin ko sa kanya is parang hihilain niya yung tatlong logo. So, dapat yun, enter slide right. Ayan guys. So, pag ipi-play ninyo, ganito ang kakalabasan. Pangalan ko muna and then yung mga logos. Yun. And then, next natin gagawin is music. Of course, napaka-importante yung music guys. And paalala ko lang sa inyo guys, iwas lang tayo sa copyright. Ayaw nating magka-strike ng copyright sa YouTube channel natin. So, pwede kayong makakuha ng mga copyright-free music or sound effects dun mismo sa YouTube. Meron din dito naka-built-in sa my KINEMASTER. I-download nyo lang guys. Alright, so since gusto ko ng camera shot, ayan guys, lalagay ko siya dyan. Continuous siya mag-play until matapos yung intro. And then, pwede pa tayong maglagay ng another sound effect or music. Nag-download na rin ako guys yung mga walang copyright. So ito, hip hop power up. Ito guys, nakuha ko lang to sa YouTube channel ko. Yan guys. Alright, pinutin lang yung plus sign para mapunta sa videos ninyo. Alright, so ito guys, tapos na. And then, i-play lang natin ng final product. The final project. Ayan guys. Once more. Alright, yan guys. So, pwede rin yung lagyan ng, papakita ko yung isang feature sa KINEMASTER, yung clip graphics. Pwede nyo siyang lagyan ng clip graphic guys, kung gusto nyo ng may mga nasa stage. Ayan guys. Kung gusto niyo yung mga ganyan, pwede nyo gamitin. Naka-built-in na yan dito sa may app na KINEMASTER. Pwede rin dito. Ayan guys. Yan. Ayan. Yun. So since ito pwede rin yung airplane. Mahilig kayo mag-travel, pwede nyo ilagay dyan. Alright, so yun yung mga naka-built-in guys. Pwede rin may mga effect din dito. Comic, yan. Yan, napaka-helpful nito guys. Marami kayong pagpipilian. Yan. Palitan nyo lang yung mga text. Then may animation na rin yan. Pwede nyo gamitin pansamantala kung gusto nyo, kung wala pa kayong mga YouTube intro, pwede nyo itong gamitin guys. And lagyan nyo na lang ng mga music, and then pwede kayong magtingin ng color ng font and reverse color. Ayan yung mga clip graphics guys. So, right, so yan guys, tapos na ang ating YouTube intro. So, tapos na yung project natin, yung YouTube intro. Sana nakapulot kayo ng mga ideas kung paano nyo gawin o paano nyo gawan ng YouTube intro ang mga vlogs ninyo at mga future YouTube videos ninyo. So, that's it for today's video guys. Sana marami kayong natutunan and sana ma-apply nyo lahat ng mga na ituro ko sa inyo using KINEMASTER, and sa lahat ng mga
aspiring YouTubers out there, mag-start na kayo mag-vlog. And kung ano yung mga gusto nyong i-vlog ko din, mga tutorials o kung paano ako mag-start mag-YouTube, please comment down below para mabasa ko. And I'm gonna try my best to make a video about it. And sana i-subscribe nyo din po ako. So, see you in my next vlog. Thank you guys.